Good morning mga Utolski. Good morning! Happy Friday! Yan, so pupunta na kami kila Chichi. Medyo nalay tayo ng gising kasi mga tol, tinatapos ko yung edit ko kagabi. Natapos ako, na ata, almost 2. Buddy! Yan, so punta na kami kila Chichi, 10. Yan, tapos doon ako sa Kuchinidan. Yan, banding-banding kami doon. Gusto nyo ba ng Q&A? Kasi si Mama mga dal, ayaw niya sumakay sa Carnidan mga dal, kaya ako na lang. Grabe yung pagmamadali ko kanina. Pero di pa pala ready itong batang to. Tingnan mo itong batang to. Hi! Tarzan boy! Hi! High five! Fist bump! Align! Approve! Align! Yan, so ready na lahat mga Dolski. Si Arlo na lang. Si Tarzan boy. Ang pambansang bag ng Pilipinas. Masali lang na ibutang si Babay. Babay pa. Babay pa. Duwa sa sila. Babay. Oh. Sige. Ano, Supreme? Yeah, is this? Yeah, that's the one. Yep. Isod? Yeah. Pasok talaga. So, magkawin. And it should click. Yes. Hi, baby. Do you need to pee? Yes? Alright, I'll take you to the toilet. Wala, may paano rin na. Pag mag-click, hinahinaya ni mo. Magkano na ba? First click. Ano na? Yeah? Alright. Kasi minsan, inaano namin, tina-timing namin ba na like, ayun. Sige daw, tingnan mo yung price. Gawin mong $65. Click gamay. Sige pa. Okay, now good. That's alright. Arlo boy. Arlo boy. Hello. Astig dito mga tol. Walang walang crew. So, ikaw mismo yung magtutusok-tusok. Yan, so medyo malayo pa tayo. Yan, so what's up mga Udolski? Nag-stop kami dito by the side of the road. Para kainin na kaming prutas kasi bawal. Yan. Tamang food trip lang. Yeah, wala na. Kalimutan ko, bawal pala nakalagpas na ba tayo? Hindi pa tayo nakalagpas. Hindi pa. So, tamang food trip lang ng prutas. Napilitan kumain ng Only monkey eat banana. si Arlo sa likod. I am monkey. Yan. Pati si Arlo. Yan. Unsa gikan? Banana. Liho ka ni mong dagulag. Ha? Liho kayo. Yeah, biyaan ka, Mark. Ang kagyabagan mo mga. Dahil driver sa ilabay niya. Muli ko pagod, katawan ako. May grasshopper mga tal na. Hello. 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 Yan, so what's up mga Tulski? Nandito tayo sa Wakery. yan. Para kumain ng lunch. Yeah, after na aton sa tanula Chichi, no? Dito. Asa na yun si Mick? Yan, so after namin kumain dito mga tol, may 30 minutes na drive. Pa ba? May yung gan. Papunta kila Chichi. Gusto ko sana subukan mag-vlog kasama si Dan. So nahiya man ako eh. Mahiya man ako. Coke. Lagi tayo may mga gata pa straw, bilangayan.
Kaasag tilok Arlo Buyag na. Dito tayo sa casino mga tol. Paldo na, paldo. Yan, sa mga tolski. Nandito na tayo. Ito yung bed namin ni mama. Nindot, nindot na. Bisa ka pahira na. Tingnan natin sa ate. Sod ko na. Yeah. Pwede natin itop, yeah. Okay lang to. Si Arlo at saka si Dan. Tapos ako at saka si Ellie. Okay na, okay lang. Diba? Yun ni Arlo. Bye-bye! Yay! Baka sunduin natin sila, Miss. O, si Miss lang pala kasi si Michelle working pa. And shower and toilet. Okay na, okay. Te. Ayan, may mga shower cup, sanitary bag, pegs, pwede ka magsampay, meron pang vacuum. Very good, I like it. Nay pang laba. Huh? Yeah, may panglaba. Ayan, oh. Ayan, marami pa dito. Buksan natin to, baka may tayo. Kita na si Chichi. Open ang open ba na dito? Hello? Open ang luyo. Hello. Hey? A butterfly! Barbecue. So instead of kita oy na kana. Ano walsi wala day na focus. Eh gudon na. Sisig bataan. Ikaw to ba nga mag-drive? What's up mga Tulski? Asa to, Che? Yo, so wala plancha. Punta tayo sa accommodation namin para kunin yung mga mates. Yan! Let's go mga Tulski. May ano tayo mga tol. Corona. Let's go to the accommodation. Exciting, very exciting. Super exciting. Tuloy ko si Mark. Oh, saan sa? Sa pag-o. Abera. Ipos-pos. Ipos-pos na mapapaw. Yan sa mga Tulski. Nandito na tayo kala Chichi. Dala-dala ko pa rin ang corona. Kahit di ko na Pag ano daw si Mark mga tol, mag house tour sa bahay ni Miss. house tour tayo dito. Kahit may ibang tao. Gusto namin, okay? Sa accommodation namin. Gusto lang i-use namin house. Hanapin natin ang housemate ni Chichi. So, medyo boring daw ang life ng housemate ni Chichi. Yun, nandito tayo para makipag-usap. Yan, sa mga Tulski, naghanap kami ng steak dito. Barbecue steak. May mga barbecue steak na maliliit. Yan, so nandito ang steak. Para breakfast tayo ba? Bamboo skewers. Delay pang thumbnail ba?
si Mama. Ganda ng view dito mga tol. Ano ba? Sunset ba? Buddy! Buddy! Alingkod eh. Sit down. Sit down. Sit down. Sit like a Filipino boy. A few moments later. Yan, so papunta si Chichi, si Mama, si Arlo, Chayla. Dito. Kasi magpipicture daw. Yan. Sunset. Yan na mga talo. Maogani na awa na ron. Inuksot na. Gano'n naman to? Natumbal ya? Ang tinte! Ano, natumbol mo niya. Wait, Arlo. Grabe si Arlo nga talo. Di ko ano insert yung. Ah, insert. Para. Yan, ako. Wait, Arlo. Wala sa daan niyo. Uy, mga si ate sad mo. Si ate sad ba? Kakitay gada anak si ate mo na mapsanginlan. Oh, asa man? Oh. Saan? Bas, babas. 1, 2, 3, Kain. Yan, sumatawal gumagawa ng brownies si ate. Kahit kakatapos lang namin kumain. Yan, brownies na naman. Let's go. Tapos si Chichi, bumili ng ice cream. Sinundo si Michelle. At sinundo si Michelle. Let's go. Thank you. Thank you all for watching. Brownies. Ay, nandiyan ka pala doon. May sugal dito. Dako ka sa simulit, buko-buko. Yan, so morning mga Otulski. Umaga na nga pala. Hindi na ko nakapag-vlog kagabi mga tal. Nakatulog ko. Sobrang ano kasi, sobrang ganaw. Umuwi na sila Chichi at si Michelle, pero babalik yan mamaya. So kung dito lang mga Otulski. Yan, so hanggang dito na lang. Hanggang sa ulit pagkikita. Paalam, let's go.